Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw at Ito ay uh, isang uh, napakalaking uh, biyaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil uh, sa usapin natin ito ngayon ay napakahalaga na sana nawa ay magkaroon tayo dito ng karagdagang kaalaman uh, bilang uh, pagpapaunawa sa ating Diyos na Tagapaglikha. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang title ay Limada nabudo Isa. So ang kahulugan nito ay bakit ba ninyo sasambahin si su kristo So una Karamihan sa atin ngayon ay busy sa mundo at hindi nila naakala na mali ang kanilang sinasamba At uh, karamihan sa tao ngayon ay uh, ang kanilang uh, ipinangatwiran ay dito na sila nakamulatan o nakagisnan o di kaya sinunod lang nila ang kanilang mga magulang bilang respeto lang. So mga kababayan at mga kapatid, Uh, tayo po ay pinagkalooban ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala na napakaraming biyaya. Biyayaan niya tayo mula sa ating mata, sa ating ilong, sa ating kamay, sa ating paa, sa ating puso. Lahat ng ito na ating sa dito sa mundo ay mga biyaya mula sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kaya kung bibilangin natin ito mga biyaya na ito, hindi natin ito kayang bibilangin. At isa sa biyaya ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang pinagkalooban niya tayo ng uh, matinong pag-iisip at damdamin na ang puso natin ay nasa gitna ng ating bahagi ng katawan upang tatanggapin ang katotohanan. Uh, mga kapatid, sana ay uh, ito ay mainam na pananalita na nagdudulot sa inyo ng pagpapaunawa kung bakit ba natin sambahin ang kapwa natin tao. Ito ang ating tatalakayin ngayon. Si Hesus sinasamba ng pangkalahatan sa labas ng Islam. So, ibig sabihin, sinasamba siya ng mga ibang relihiyon na hindi mga Muslim. So, ibig sabihin, ang mga hindi Muslim, hindi sila sumasamba kay Jesus Christ bago sila ay sumusunod, gumagalang, at naniniwala kay Jesus Christ at nagmamahal bilang isang propeta. Subalit, ang mga hindi Muslim ay kanila itong minamahal, itinataas, at pagkatapos ay sinamba at ginawa nila itong Diyos. At kapag ka sila'y tinanong ay ginawa na lang nila itong anak ng Diyos. So tayo po ay naniniwala na isa lang ang Diyos. So balit kapag atin itong bibigyan ng anak ay gilikado ang Diyos na yon. Mga kababayan, mga mahal na kapatid, uh, si Jesus Kristo po ay tao, katulad din natin. Si Kristo ay natutulog, Katulad din natin, natutulog. Kaya hindi po pwede na ang Diyos ay natulog. Kasi kapag ang Diyos ay natulog, sino ang namamahala sa langit at lupa? Sino ang nagpapasikat ng araw? Sino ang nagpapasikat ng buwan? Sino ang nagbibigay ng araw at saka uh, gabi? Sino ang nagbibigay ng mga biyaya sa kanya mga nilikha mula sa hayop, mga tao, mga halaman, puno, kalangitan, kagubatan, mga ibon, lahat ng mga ito ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, hindi natin pwede ibintang kay Heso Kristo ang kapangyarihan niya na sasabihin natin na siya ay Diyos o anak ng Diyos. Sa katotohanan, si Isu Kristo ay Muslim. Dahil si Heso Kristo ay nag-aayuno. Mababasa niyo po yan sa Bibliya ninyo sa Matthew 4.2. Nag-aayuno si Kristo. 40 days at saka 40 nights. Si Kristo ay sumamba sa Allah, sumamba sa Panginoong Diyos, ang Tagapaglikha. Mababasa niyo po din yan sa Matthew 26, talatang 39. At kahit isang account sa Biblia, walang sinasabi na si Kristo ay Diyos, o siya ay may kapangyarihan, o nagpapasamba siya. Na sinabi kunwari sa isang talata, Ako si Kristo sambahin ninyo ako. Wala po tayong matatagpuan niyan. Wala. Zero account. Kaya, bakit natin siya sasambahin na si su Kristo ay isa lamang tao? Noong binuntis pa siya ni Maria, sino ang Diyos ni Maria? Sino ang Diyos ni Imran? Ang Diyos ni Moises? Ang Diyos ni David? Ang Diyos ni Aaron? Ang Diyos ni Jacob? Ang Diyos ni Solomon? Ang Diyos ni Abraham? Ang Diyos ng lahat ng mga propeta? Sino ang Diyos nila? Kung si Jesus ay nasa tiyan pa lang ni Maria. Kaya isipin ninyo yan. Bakit sinasamba siya ng mga karamihan ng mga tao na nagsasabi na kami ay Christian? Katotohanan si Jesus, ang kahalintulad sa kanya ay si Adan. Nilikha si Adan galing sa Alikabok, subalit si Jesus Kristo nilikha siya galing sa Tiyani Maria. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ina mathala isa indallahi kamatali adam khalaqahu min thurab, thumakala lahukun fayakun. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan na ang kahalintulad ni Hesus Kristo ay si Adan. Si Adan nilikha galing sa Alikabok at si Hesus Kristo nilikha galing sa Tiyani Maria. At pagkatapos, winika lamang ng Allah. Kapag meron siyang gagawin ng isang bagay, si Allah ay wiwikain lamang, sasabihin lamang niya na kun kunfayakun, mangyari at mangyayari. Kaya ang kahalintulad ni Hesus Kristo ay si Adan. Kung kaya isipin natin ang mabuti, sino kaya ang mas higit na mainam na sasambahin natin? Hindi kaya si Adan dahil nilikha sa alikabok, walang nanay, walang tatay, subalit si Kristo ay nilikha sa tao, mula sa tao. Kay Birhen Maria. Kaya walang karapatan si Hesus Kristo sambahin dahil hindi niya sinabi sa Biblia na sambahin ninyo ako, ako ang inyong Panginoon. Wala po tayong mababasa, zero account. Kaya mga mahal na kababayan, mga mahal naming tagapakinig, amin pong ipinapaabot sa inyo ang mensahe ng Islam na ito po ang katotohanan. Halina po kayo at pag-aralan ninyo ang mga uh, kautosan dito mula sa Quran at saka sa Hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito po ang pinakahuling propeta na isinugo dito sa lupa para ibalik sa atin ang tamang katuruan. Sapagkat bawat propeta na lumitaw ay may naligaw. Kaya sa pagkaligaw, nagpapadala ang Allah ng iba't ibang propeta na kasunod para ituro sa atin ang tamang landas. Dahil ang Allah maawain, mahabagin, ayaw niya na maligaw tayo sa landas. Kaya nais ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na lahat tayo ay magiging mapayapa dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Ayaw ng Allah na sambahin ang iba bukod sa Kanya. Si ang sabi sa Biblia, si ang ating Panginoon, mapanibughuin. Kaya, bakit tayo sasamba kay Yesu Kristo? Huwag natin sambahin sa si Yesu Kristo. Ang sambahin natin, yung lumikha sa atin. At papaano natin malaman ang lumikha sa atin? Of course, kailangan natin maniwala sa mga propeta. Paniwalaan natin si Jesus Christ na siya ay anak ng tao, hindi anak ng Diyos. Anak siya ni Birhin Maria. At ang kanyang lolo ay si Imran. At siya ay lumaki dito sa gitnang silangan. Kaya walang Hesus Kristo doon sa Kiapo. Walang Hesus Kristo doon sa Baklaran. Walang Heso Kristo doon sa Batikan Roman o sa Amerika o sa Canada o saan pa mang lupalop ng mundo na ginawa nila ng ribulto. Walang Heso Kristo doon sapagkat siya ay tagagit ng silangan. Ang Heso Kristo nila doon ay kathang isip lang, hindi tunay. Kaya hindi kayo magtataka bakit ang Heso Kristo sa Kiapo itim pagkatapos sa baklaran ay iba ang kulay. Kaya Tingnan niyo pong mabuti. Kung si Kristo ay pag-aralan ninyo ang kaniyang kasaysayan, mapupunta kayo sa Islam sapagkat si Hesus Kristo siya ay Muslim. Siya ay sumusunod, siya ay sumusuko, siya ay tumatalima sa kaniyang tagapaglikha. Kapag siya ay tumawag sa Diyos, ang sasabihin niya sa tao, sa Marcos, iisa ang tunay na Diyos. At sundin niyo ako, ako ay si Hesus Kristo, propeta. Kaya, kung nais ninyo na makilala ang tunay na Diyos, pag-aralan ninyo ang buhay ni Jesus Christ. Si Jesus Christ nagsabi nga sa John 17.3, sinabi ni Jesus Christ, Ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ninyo, ang tunay na nag-iisang Diyos, at ako si Kristo Jesus, ang kanyang isinugo. So, sugo lang siya. Sa paniniwala ng mga Muslim, si Jesus Kristo ay sugo at propeta. At kailanman hindi siya pwedeng itaas bilang Diyos o anak ng Diyos sapagkat wala siyang sinasabi na sambahin siya bilang isang Diyos o anak ng Diyos. Wala po. Kung meron man, heresy yun. Kwinto ng kwinto ng mga tao na wala namang katibayan, na wala namang katotohanan, na wala namang ebidensya. Kaya, kung nais natin na magiging mapayapa dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay, Insya kailangan natin balikan ang Islam dahil ito ang Islam, ang reliyon ng lahat ng propeta. Kahit si Yeso Kristo, kung ano sinabi niya sa reliyon niya sa Biblia. Mababasa niyo sa John 14.27 Juan, bersikulo 14, talatang 27. 14.27 ng Juan. Sinabi ni Jesus Christ, uh, ang kapayapaan ang dala ko sa inyo. Ang kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Hindi ito bago, wag na kayong malungkot, wag na kayong matakot o mabalisa. Ang kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Kaya mga kapatid, si Jesus Christ kapag ka siya ay dumating at kausap niya, na sa lubong niya ang mga disciple niya, binabati niya kaagad ito ng Assalamu alaikum. Ang ibig sabihin ng Assalamu alaikum, ang kapayapaan ay sumasa inyo. So, itong Islam, hinango siya sa salitang ugat na salam na ang kahulugan ay kapayapaan. Subalit, meron itong pautos na kahulugan na ang Islam ay pagsunod, pagsuko, pagtalima sa kautosan ng tagapaglikha. Na ginamit lang itong relihiyon yus as a religion to compare to another religion. Kasi maraming relihiyon sa atin ngayon, naglipana sa buong mundo may katesisim, may kristyanisim, may judisim, may buddhism. Lahat ng isim ay tinatawag nila na relihiyon. Pero mayroong tunay na relihiyon. Yung tunay na relihiyon na hindi nagbabago na walang isim. Kundi ito ang Islam. Na wala siyang kapareho. Wala siyang katulad. Dahil ang Diyos natin na si Allah ay walang kapareho, walang katulad. At ito ang ating tagapaglikha ang Allah subhanahu wa taala Si Jesus ay isa lamang sugo at propeta. Wa sallallahu alayhi wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha ila ant wa stagfiruka wa tuba Assalamu Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. <tinyong>